Ayan guys, good morning Bicolandia. Ayan, papunta kami sa Patitian ngayong araw. At kasama namin yung si Lodi Cakes, Jet Li. Ayan, nasa unahan. Ayan, ride safe sa lahat guys. Napakaganda dito. Fish! Tatanim ng mga mani. Guys, papunta kami ng Patitian guys, dito sa San Jose Partido. Chill ride lang tayo guys. Mauna na sila. Karami namin guys. Oh, Motor Rally di San Jose Partido version 2. Unity ride. May lubak pa tayo sa walang lubak. So ingat lang tayo dito kasi may madulas tong buwangin guys. Napakaganda pa ng mga daan dito eh. Ayan guys, kanan na kami dito. Ito naman pala yung boulevard. Nasiraan. Oh, napakaganda dito. Woo, sheesh! Napakaganda oh. Umuulan pa doon. Ito napakaganda dito guys oh. Lugar na to. Ito guys yung napapanood ko sa si Mayor Gerald Peña. Itong lugar na to, Boulevard. Ganda oh. Talikod pa na yung dagat. Napakahaba pala nito. Yan guys, magandang tanghali. Papunta tayo ngayon sa Consosep Resort dito sa Partido, Camarines Sur guys. Yan guys, nandito tayo sa papuntang Siruma, Camarines Sur. At yan, chill ride lang tayo. Ayun na si naka ZX25R. Ayan guys, 47 kilometers, di pa tayo nangangalahati. Malayo pa ang babakbakin natin papunta na Siruma, Camarines Sur. Ayan guys, shoutout sa mga taga rito sa lugar na to. Chill ride lang tayo guys kasi hindi naman tayo nagmamadali. Ayan guys, meron tayong 6 kilometers para makapunta sa Siruma Park. So ayan guys, touchdown Siruma. Ayan, nandito tayo sa may I Love Siruma ngayon guys. Kasama natin si Spider Trinity. Ayan, nakita na natin ang view, napakaganda. Ayan guys oh, napakalayo pero pagdating mo dito, grabe, napakasulit guys ng matatanaw mong mga isla dito guys oh. Ayun mga isla doon oh, sa Karamuan na banda doon guys. Ayan, pupunta pa tayo ng Lagonoy kaya hindi tayo dito masyadong magtatagal. Sa Rizal Park dito sa sa Siruma Rizal Park guys. Ay mga kasama natin participants. Ayan, syempre maraming salamat syempre kay Mayor Gerald Peña ng San Jose Partido. Thank you. Yan. Peace. Ayan guys, magandang hapon. Punta tayo ngayon sa Trias Cafe sa Lagonoy.
Ayan. Medyo bilis-bilis natin para matapos na tayo. 5 kilometers na lang guys para marating natin ang ano, Trias Cafe dito sa Partido. Last checkpoint na lang to guys. So yan guys, magandang hapon sa lahat. Ayan, natapos na din natin ang 250 kilometers dito sa Motor Rally di San Jose, dito sa Partido. Ito yung finish line dito sa event na to guys, sa San Jose Partido, Camarines Sur guys. Ayan, napakarami namin, 800 ang nag-attend, at maraming salamat. Thank you Lord, at ginabayan niyo po ako sa ano ko, paglalakbay ko. Maraming salamat po. Ayan guys, ito yung lumang bahay dito sa San Jose Partido guys. Ayan, going na tayo sa Dulo Beach para i-receive natin yung finisher kit natin. Maraming salamat. Yung mga kasama natin guys. So what's up guys, Team Kauragong here. Yan guys, katapos pa lang guys ng event dito sa Motor Rally di San Jose Partido version 2. Maraming salamat sa mga staff, sa bumubuo ng event guys. Yan, God bless you all. And big shout out kay Sir Jamel, kay Sir Wawi, One Rider. Yan, maraming salamat. Uwi na tayo ng bahay sa San Jose Partido. And advance happy fiesta San Jose Partido. Hanggang sa muli. Ayan guys, touchdown San Fernando, Camarines Sur. Ayan guys, maraming salamat sa mga sumusuporta at sa mga sponsor guys sa 42 gas station dito sa San Fernando. Maraming salamat. At syempre sa bumubuo ng Motor Rally di San Jose Partido version 2, maraming salamat. Hanggang sa susunod na Motor Rally Endurance Challenge. Laging tandaan, mag-ingat lagi sa daan. Peace and God bless.